The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Dos lang. Hello, sa ako dito tamang oras si mismo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At isang magandang hapon kay partner Remy Araneta Mindones na live naman ngayon sa Barangay Banyo, Legazpi City. Partner Remy, kumusta ka dyan? Partner, kumusta ka dyan? Yes, partner. Live po tayo dito. Napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Radyo Oragon, Legazpi. At live din tayong napapanood sa ating YouTube account. At partner, mamaya live tayong bibigyang solusyon itong problema dito mismo sa Barangay Banyo, Legazpi City. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa Jamie Apordabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At isa naman ang maswerteng mapipili ngayong araw para makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ni Congressman Saldico at ng ating programa. Sundin lamang ang mga naka-flash na mechanics sa inyong screen at baka kayo na ang susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube, TikTok, Ako Bicol Tabang Ora mismo. I-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang ginang mula sa Banyo, Legazpi City ang humingi ng tulong sa nagaganap ngayon na Ako Bicol Tabang Ora mismo at Barangay Caravan. Puntahan natin ang ating kapartner na si Remy Araneta Mindones. Live! Partner Remy. Eto partner, kasama ko ngayon si Ofelia Borlagdatan at ang kanyang kinakasama na si Gerardo Lorilla. Ang kanilang inireklamo partner ang kanilang kapwa fruit vendor na walang awang umanong pinagtulungan si Ofelia. Sa katunayan partner ay nandito kami mismo sa pinangyarihan. At nakunan niya partner ng CCTV ang ginawang pambubugbog kay Ofelia ng kanyang mga inireklamo. Ang panawagan ni Ofelia, panoorin po natin ito. Ako po si Ofelia Borlagdatan, taga-Guam na ang Mapon, Legazpi. Ako po sinabunutan ni Salve Lobos, tapos ni Annalyn Lobos, tapos po sinakal ako, nilahila ako, pinagtulak-tulakan ni Dana ako. Nagtamo ako kay mga lugad, bukol sa ulo, tapos mga basa dito. Saka hinapak ko ni John Chris. So asawa ko, binungag. Natumba na po ako. So nakabangon po ako. Binadulan ako ni Nimpa kay kawali sa likod. Yung paninda kong saging, pinagbabato niya, tapos yung kamuti ko, pinagsisipa. Kaya gusto ko man po siya matawang si leksyon. Dahil nakulugan po ako, gusto ko po sindang kasuhan. Yan partner, ang magkabilang panig na nagpakita partner ng kanilang galit sa pamamagitan partner ng pananakit ng isa't isa. So, andito partner ang ating mga guests ngayon, itong mga nagrereklamo at naandito din sa kabilang lihin panig
etong mga inirereklamo. Siyempre, nandito din ang market administrator na si Sir Lassie. Okay. Ma'am, makikwento nga po sa amin, paano nangyari, Nanay Ofelia, itong pag-aaway nyo, saan po ito nagsimula? Makikwento po sa amin. Ano po, ini po si Ba, inaaya si Kiray na magrereklamo sa opisina. Ang tinanong ko po siya sa padandahan lang. Sabi ko ba, sino ba ang pinaparinigan mo sa sinasabi mo ka kung magrereklamo kayo sa opisina? Sabi niya sa akin, wala, hindi. Nangalanan ka, sabi ko hindi. Sabi, biktado ka, sabi ko hindi. Ang sabi mo lang, kinuhanan ako ng anak ko doon, dinala ko dito sa tindahan ko. O sumunod pa ito si Ba dito sa tindahan ko. Ang sabi ni ni Ba, affected. Sinagot po siya ng anak ko, oo. Tapos, dumating yung asawa ko, tinanong ako, sabi niya, ano naman ba ang pinagtatalunan nindo ni Ba? Sabi ko sa kanya, ito, sige ka kung parinig. Ang sabi nito, Ba, di ka na magpaparinig dahil diyan magsisimula ng away. Tapos po, Ibig sabihin po nito, Nanay Ofelia, nagsimula po ito dahil sa parinigan. Opo. So, akala mo po, kayo po yung pinaparinigan. Opo. Pero wala po kayong narinig na pangalan po ninyo. Wala po. Tapos paano na po na humantong po sa nagkaroon na po ng sakitan? Ito po si John Chris. Nung mag-iskandalo si Ba, na dinuduro na yun si John Chris, tumakbo sa kanya para suntukin. Ang ginawa ko, para bang gumalaw ako para habulin ko si John Chris na hindi sila mag-abot. Ang ginawa sa akin ni Salve, tinulak, sinabunutan. Tapos nung makabangon po ako sa Ikaw po yan, Nanay, na nakasuot ng pink na t-shirt. Opo. So kitang-kita sa video na talaga po kayo ay talagang napuruhan ng mga sakit po. Okay. So iyan po, Nanay, na mga naandyan din po yung mga pamilya mo at pamilya po nitong inirereklamo mo. Opo, nandiyan po yung yung anak ko lang. Nung nakabuhat na baga po ako, nawakan ako sa ulo ni Salvi, tapos inisiba, nawakan yung damit ko, hindi pa sila nakontento sa akin, hinila, sinabunutan. Tapos yun, hindi pa naman nakontento sa akin si Salvi, ginano niya pa ako, hindi na ako nakagal. So ibig sabihin po, Nanay, aside po doon sa mga nakikita namin, talaga pong sobrang pinagtulungan po kayo. Opo. Nanay, tanong ko po, bakit po pilit kayo nilang sinasaktan? Aside po doon sa sabi mong pinaparinggan ka, meron na po ba kayong previous na alitan? Meron po, pangatlong beses na po yan. Nung una, parinig naman talaga. Lahat yan po parinig nila. Kasi, yung si Ba, yung dito pa ako, yung panintindahan ko, yung sa kabila na yan, iyan, tapos yung may sa gitna, sarado yung tindahan. Tapos yung si Annalyn, nandoon pa po yun. Tapos, ang ginawa nila sa akin, yung may tindabaga, umagang-umaga pa, sabi ko doon sa anak niya, si Ashley, wag ka na muna dyan lalagay ng tulugan ng bata. Kasi sa oras pa ang sa oras pa ng berilihan. Tapos, So ibig sabihin po, Nanay, nito, matagal na po kayong may alitan nitong pamilyang ito. sagot-sagutan lang. Sagot-sagutan lang. So, hindi naman po umantong sa ganito na meron na pong pisikalan. Hindi po, Okay. lang, pisados lang po. Gaano katagal na po itong away ninyo po nitong pamilya Lubos? Ang tagal na po. Mula nung pumunta sila dito sa loob na to. Dati kasi po, nandun po yan sa may barangay hall. Apo. Nanay, nababanggit nyo po na nagsimula sa parinigan hanggang dumantong po sa pisikalan. Pero ano po talaga yung pinakaugat? Ano po, bakit po kayo paparinggan? Ano po talaga yung galit? Ano po yung pinag-awayan po talaga ninyo? Ito po ba ay may relasyon po sa pwesto, sa mga customer? Wala po. Yan lang po, mahilig sila magparinig. Hanggang sila may nagagalit. Sa tingin nyo po, may inggit po.
Ganun na nga rin po. Okay, so inggit ang pinagsimulan kung bakit po naantong sa parinigan hanggang nagpiskalan. Opo. Ngayon po, nanay, eto ba pong pwesto po ninyo ay nagpinagkakatulungan? Meron din po ba nagkakatulungan yung pwesto? Or eto po ba ay legal? Meron po kayong mga permit? Legal po ba kayong nagtitinda dito? Legal po. Pero ay legal? Okay, so manulong pong parinigan? Hindi ko po alam sa kanila. Ngayon po na Ang gusto ko po kung dahil po nila ako, nasaktan nila ako, pinagtulong-tulungan nila sa isang pamilya lubos, ang gusto ko po, isangat ko sa pinakataas para sila po madisiplina po kang hindi dapat nila gagawin sa kapwa nila. Opo. Tatay, tanungin ko din po si tatay, kayo po ay mag-asawa, tama? Opo. Opo. Naandito po kayo, tatay, nung pangyayari po ngayon? Dito ako. Opo. Hindi man lang po ba kayo, sir, umawat? Ano po yung nangyari? Ano po yung naging partisipasyon niyo po dito po sa kaguluhang ito? Hindi na ako nakawat kasi sinuntok na ako ng yung pamangpapo nila. Ibig sabihin, yung apo po nitong inirereklamo, ay sinuntok po kayo. Nung sinuntok na po kayo, ano na po yung ginawa niyo, tay? Naganti rin ako. Agad nang kawat ka na eh. Opo. Ano po yung pakiramdam na yung nakita niyo po yung asawa niyo na bugbog sarado, sinaktan po nila, pinagtulungan? Masakit din sa kalubang ko. Kaya lang, hindi ako pumasok kasi babae sila. Baka kung masaktan nila ako ba? Siyempre. Masaktan ko rin So sila. pinigilan niyo po, tatay, yung sarili po ninyo. Ang desisyon po ni nanay ngayon, iakyat po ito sa kaso, kayo po, ano po yung desisyon po ninyo? Ano yun, masunod sa kanya. Susunod po kayo sa magiging desisyon ni nanay. Opo, para sagutin ang mga akusasyong ito, kasama rin natin mga kaaksyon ang mag-ina na sila Nympha Lubos at Annalyn Lobos. Magandang hapon po, Nanay Nympha. Opo, Nanay Nympha, kayo po talaga yung kasagutan. Hindi man ako. Opo, ano po yung nangyari kasi binabanggit po ni nanay? Doon, nag-usap-usap kami doon sa kabila. Pakilapit po yung mikropono na. Nag-uusap-usap kami doon. Hindi naman kami nagpangalan. Nagatawanan nga kami nang nagtitinda doon. Yung parang naaano kami. Hindi naman kami nagpaparinig sa kanila. Wala naman kaming binabanggit. Ibig sabihin, nanay, hindi po totoo yung mga akusasyon po ni nanay sa inyo po. Hindi totoo yun. Hindi kami nagpaparinig. Nagtatawanan lang kami. Na kami ni Marites, kunti lang ang paninda namin. Kasi sabi ko wala pa akong pera. O nagtawanan na kami. Yun lang. Wala kami pinaparinigan sa kanila. Nababanggit po, Nanay Nympha, ni Nanay Ofelia, na matagal na po kayo merong alitan. Ay, hindi pa kami. Hindi kami munang yung katabi niya dito, matagal na sindang magpaaway, 4 na taong So parang ang binabanggit niyo po, Nanay, aside po sa inyo, meron na po talaga silang kaaway dito sa lugar. Opo. Saka yung mga dito paaway niya. Bakit po, Nanay? Ewan ko sa kanya. Opo. Binabanggit Lahat po ni kami. Nanay Ofelia na baka daw po ang pinagmulan ay inggit. Ay, bakit kami maiinggit? Hindi kami naiinggit. Diskulo Opo. Ulit kaming inggitan. So wala po kayong galit sa kanya dati? Sila lang. Opo, makilapit lang po, Nanay. Opo. Oo. Nanay, ano po yung ginawa sa inyo ni Nanay Ofelia? Bakit po humantong po sa anong ito na magkasakita na po kayo? Sinugod niya sa anak ko. Di sinaway ko man sila. Oo. Tapos, kumuha yung anak niya ng yung silwa na yung parang landangat. Pinupok ng anak niya yung anak ko, yung boy. So, ibig sabihin, yung mga anak po ninyo, anak po ni Nanay, ay sumali na po sa away. Oo. Ayaw sila Maawat. maawat. Opo. Opo, sa nangyari pong yun, Nanay, ano po yun? Kasi tinanong ko na po sila kung ano po yung plano po nila. Talagang gusto po nilang magsampa ng kaso. Kayo naman po, Nanay, kung kayo po yung tatanungin ko, ano po yung gusto po ninyong mangyari? Gusto ko, magkaayos kami. Ayoko ng gulo. Nagtitinda lang kami dito. Ha?
ayaw namin ng gulo. Gusto namin hanap buhay lang. Opo. Makatapos po, Nana, yung pangyayari pong yun, dumating po ba kayo sa punto na kinausap nyo at humingi po kayo ng tawad, dispensa? Hindi ako sa kanya nag-ano kasi hindi na kami nagkausap. Siya nagkagulo na nga. Saka, yung asawa niya, sinampal yung anak ko dito. Opo. Ng lalaking yan. Opo. Hindi naman sinaway. Nanay, naninindigan si Nanay Ofelia na kung hindi po kayo magkakayos po dito, ay gagawin po nila yung dapat at iaakit daw po nila. Bahala siya sa buhay niya. Pero kayo po, Nanay, kung tatanungin po kayo, kaya niyo po bang humingi ng tawa dito po sa pamilyang ito? Kung kami may nagawang kasalanan, pwede mo kami patawarin. Ako hindi kayo ng dispensa. Ayaw namin ng gulo. Gusto namin maghanap buhay. Opo, talungin ko po si Nanay. Nanay, kayo din po. Kasi kitang-kita po doon sa video na talagang meron din po kayong binitawan na salita, nanakit din po kayo. Ano po yung gusto niyo pong mangyari o gustong sabihin sa kanila? Dito po, pantuwas yung asawa niya. Ang nangyari po, dapat po, nagawat siya. Ang nangyari, dinuro niya ako. Tapos, pa po ako, madam. Kaya doon, tinulak siya ng pamangkin ko. Doon po, nagsimula yung gulo. Eto po ba, ma'am, na pangyayaring pag-aaway ninyo ay first time? First time po, madam. Opo. Wala pong inggitan. First time lang talaga yun, madam. Opo. Nanay, humihingi po ng tawad, sir. Siguro naman, kayo, ilang taon na po kayo nagtitinda dito, ma'am? Matagal na po. Makinsanyos na po. Opo. Kayo po, Nanay, ilang taon na po kayo nagtinda dito? Opo. 17 na ako sa September. 17 na taon. At mula pang maliliit pa ang anak ko, nandito na ako. Ako ang original dito. Tanungin mo si Bulalakaw. So, 17 years na kayo, Nanay, kayo po ay 15 years. Pero naman, sa loob po ng 15 years na yan, marami na po kayong pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, mabenta or lugi, magkasama po kayo. Parehas po yung mga experiences po ninyo. Ano kaya po kung yung nangyaring alitan, doon nagkasakitan, parehas po kayo, pero kayo po ang magdedesisyon, ano? Pero yung gusto po sana namin ay magkaayos po talaga kayo dahil ang gusto po nindo, kaya po kayo na dito po ay para magtinda, para mabuhay yung kanya-kanyang pamilya. Opo. Pero Nanay, ano po talaga yung desisyon nyo? Total po ay humingi na po sila ng dispensa. Diretso ko po dahil po ako nakuluga. Nasaktan po ako sa ginawa nila. Kasi nagtulong-tulungan nila ako magpamilya. Madam, excuse po. Yes po. Paano man po ako kung nasaktan din ako? Wala lang po yun. Opo. Ganito po yun, Nanay, ano? Kasi kitang-kita sa video na parehas po kayo nagkasakitan. Parehas din po kayo naroon yung galit, magkabila yung bitawan ng masasamang salita. Kitang-kita po, Nanay. Ano kaya kung yung pagpapatawad yung ating ipairal? Pero sige, desisyon po ninyo yan. Pero before that, eto para ma-actionan ang problemang yan, kasama rin natin ngayon si Sir Ralph Vincent Lasin, ang Market Supervisor 4 ng Albay Public Market. Magandang hapon po sa iyo, sir. Magandang hapon po sa Apo, sir, nakita po natin, napakinggan po natin kung magkabilang panig. Ano po yung magiging solution po ninyo bilang kayo po yung Public Market Administrator? So, sa hindi mo nagkulang yung opisina sa pag-remind sa kanila ating mga dapat kasunduan na mga dapat sundin sa loob ng market, no? So, nagkaroon po kami ng mga maraming meetings, ano? But yun nga po, nagkaroon po ng gulo. Kaya po, ako po bilang administrator, sabi nila na sila ay mga vendors na pumupunta sa palengke upang magtinda, upang maghanap buhay. Hindi po makipag-away o makipag-chismisan, kundi maghanap buhay. Sir, tanong ko lang po, sir, legal po ba itong pagtitinda ng pamilya Lobos at itong pamilya ni Ofelia? Sa puntong legal mo po sila kasi may mga mayor's permit po sila. So, tinatawag natin sila mga space holder. So, may lisensya sila. So, kung
sa issue ng legality, legal naman po ng vendors. Ako, sir, nababanggit niyo po na naandito talaga sila para magtinda at hindi po magkaroon ng away. So ano po yung magiging solusyon mo po, sir, na nakikita para po yung peace and order dito po i-maintain? Okay. So, sa punto po ito, sa issue po ito, nakikita ko naman po yung respondent, willing naman humingi ng tawad sa complainant na kung may nagawang mali, may nagawang pananakit, sana mapatawad sila. So, iyan po isang magandang action sa parte ng respondent na gusto makipag-ayos. So, sana po ang complainant mapag-isip-isipan niya na kung pwede maayos natin yung problema, mas maganda po. Sir, napabanggit niyo po na dito po sa Albay Public Market ay meron pong mga rules and guidelines na kailangan pong masunod ng kada pwesto or etong mga holder po ng pwesto. So, if in case po, ayaw po nila magbigayan, hindi po sila magkakapatawaran, eto po ba ay pwedeng maging sanksyon ang pagpapaalis po sa kanila dito po sa Pang-Albay Public Market? Pwede po mangyari yun kung sakali sila ay hindi na talagang madisiplina, hindi na nakikinig, palaging hindi sumusunod dun sa mga alituntunin ng palengke. So mapipilitan tayo na paalisin sila sa loob ng palengke para po magkaroon ng kaayusan sa loob. Opo. Pero sir, i-case, like example, ito po si ma'am ay naninindigan na mag-file na lang ng kaso. Ito naman ay humingi ng tawad. Pero ang gusto po nito ay mapalis. Parehas po ito ready na umalis nila dito sa pwesto. Pero ito naman si nanay, mas gugustuhin mo na magtinda ng peacefully at walang kaaway. So, nasa sa inyo pa rin po yung decision, sir. Siguro po yung complainant, sabi ko kanina yung complainant, nang mapapag-isipan ng complainant na yun, nangyari na ngayon, hindi natin may ibabalik yun. Yung complainant naman napunta dito sa palengke para maghanap buhay, sana po mapapag-isipan niya na patawarin na lang yung respondent. Kumbaga, alam na natin na matagal na sila nagsama-sama dito. Siguro bago pa ako naging market administrator, nandito na sila. Naabutan ko na sila. So, ang sinasabi ko nga sa nila na isa na isipin ng complainant na pumunta siya dito para maghanap buhay. Kung may mga nagawang mali o pananakit yung kanyang kapwa vendors, siguro po pwede natin na patawarin o hindi natin kalimutan, kundi patawarin na lang para lahat sila dito, habang sila nandito sa loob ng palengke, maging masaya sila. Opo. Balikan ko lang si Nanay Ofelia. Nanay Ofelia, napakinggan niyo po. Kung dahil humihingi na po ng tawad, ito pong si Nanay Limpa at ang kanya pong anak. Ano po nanay yung desisyon pa rin po ninyo? Dahil napakinggan na din po natin itong si Sir Latin na kung hindi po kayo maaayos, ay better, parehas po kayo palisin. Ang decision ko na lang po, iretso po kasi sakpan nila ako. Kung papalisin naman po kami, lahat kami po walang matira. Tanggap ko po yan. So, yun daw po sir. Nanay, napakinggan niyo din po pero ang binabanggit ni nanay ay yung legal side. Hindi na yung desisyon ng public market. Ang desisyon ni sir, ako po, dahil mga vendor sila, kailangan sila sa palengke, ay ang palengke naman, makikita mo yung mga paratinda, di ba? So nagtitinda, naghahanap buhay, ito ang lugar para sa kanila. Kaya po ako I'm appealing to both parties, lalo na po doon sa complainant, na sana po, mapatawad niya rin yung respondent. Pero kung andito tayo lahat, maghahanap buhay ulit, magsisimula ulit, so, kalimutan natin yung nangyari kasi yun nga po, hindi natin pwedeng ibalik na yun kasi kung babalik-balikan po natin, hindi tayo makakapag-move on. yes, partner. So yan partner, yung mga advice ni Mr. Lasin, na sana magkasundo para magpatuloy na lang silang maghanap buhay, partner, at kumita dyan sa pagtitinda-tinda nila. Kaya ako partner itong si Sir Lasin na etong public market ay para sa mga vendor na gustong maghanap buhay para sa pamilya. Na kung meron silang pagkakaalitan, so nasa kanila kung gustong umalis, pero welcome pa rin. According kay Sir, basta magkaroon ng peace and order dito sa komunidad ng Albay Public Market. Ang pinakamaganda dyan, partner, maghanap buhay na lang sila. Magsikap na lang sila para kumita. Iwasan na yung mga ganyang away-away.
Okay, partner. Para naman sa maaaring legal na action, partner, syempre dahil ito si Nanay Ofelia ay decidido, partner, na iakyat itong reklamo dahil para sa kanya ay nasaktan daw siya, partner. Okay. Okay, para sa maaaring legal na aksyon, nasa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataxil Jr., ang spokesperson ng Legazpi City Solicitation. Magandang hapon po, Sargento. Sargento, magandang hapon. Apo. Sargento, napakinggan po natin, ito pong inireklamo dito po sa Albay Public Market, kung saan po parehas po sila vendors. Nagkaroon po ng away, nagkaroon po ng sakitan. Sargento, may maaari bang may sampang kaso itong si Ofelia na ginawawa nila Ninfa dahil lang sa away nila sa pwesto na kung tutuusin ay hindi rin naman nila pagmamay-ari? Opo, yes ma'am, kailangan po kasi kung ganyan po magkakasakitan, yung agri party, yung biktima po, may karapatan po yan, binigay po ng batas na mag-file po ng demand na mag-obis po yan yung injury po na nasusitin ng biktima, dyan po sa paring complication po, sa medical legal certificate po na issue po ng doktor. Ngayon po, doon po makikita kung ano pong klase sa physical injury po ang i-file natin. May na po yan na classified po physical injury, yung each side po, like serious and serious. Ngayon po, tinaan po nila ang reklamo po sa barangay, may inam po na kailangan po ng kung hindi po magkaayos sila dyan sa barangay, may 1 month grace period po para po makapag-isip po ng certificate of file action. Opo. Sargento, kitang-kita po sa video na parehas po sila nagbitawan po ng sakit. Parehas po sila nagkasakitan. Parehas din po sila nagbitawan ng masakit na salita. Eto po bang respondent ay meron din pong karapatan na magsampa po ng kaso laban po dito sa nagrereklamo? Opo, both party ma'am, may karapatan po sila ma'am na magsampa po ng reklamo. Ngayon po sila naman po yan mapatutuo at maglilikom po din sila po ma'am ng mga ebidensya, testimonies po ng kanilang po respective witnesses. Opo. Sargento, ano po yung maaaring asahan na proseso ni Ofelia kung hindi po sila magkasundo at magkayos po nila Ninfa? Opo, sabi ko nga po ma'am kanina, yung katarungan pang barangay, yung mediation po dyan sa barangay, kung hindi po mag-materialize, mag-issue po yung barangay ng certificate of file action. And then dito na po yung sa level na po ng PNP, kumbaga po na-endorse sa amin dito, and dito po magpo-formulate po tayo ng kaukulang kaso po na ipafile po laban po sa suspinsyado po nila. Opo. Sa inyo pong pagkakaalam, Sargento, ano po yung kaso na pwede pong isampa nito pong si Ninfa at ito naman po sa lado naman po nitong inirereklamo? Opo. Doon ma'am sa part po ma'am ng biktima, kung sinaktan po siya, may physical injury po doon. Kung tinakot naman po is threat, mayroon po yan na pwede po na threat. And kung ano po ma'am po, kung may mga paninira pa po na iba, pwede po ma-appreciate natin ang ibang case naman. Now sa respondent naman po, may karapatan naman po siyang mag-kontra-demanda. Kumbaga po siya din ang kukuha and magpo-formulate po din ng mga witnesses and evidence niya po ma'am, para po ma'am doon din sa kabilang part. Opo. Sargento Pataxil, ano po yung mensahe mo or advice mo dito po sa magkabilang panig? Para sa amin po, ma'am, mas maganda po na kung sa workplace man sila, dyan po sa palengke, mas maganda po yung maganda po ang relationship po nila, gawa ng magkatabi man lang sila ata o magkaharap po sila ng pwesto. Mas maganda po na mainam na maganda po ang relationship sa ating sa community o dyan po sa tinatrabahuan nila. Pero po, if time comes man na talagang hindi na po talaga may iwasan, siguro po sa part po ng police, magbibigay po tayo dyan ng kailangan pa lagi po na trabaho po namin ay assist po yung agri party para po makapag-formulate po tayo ng kaso. Opo, with that po, Sargento, maraming salamat. Sasamahan na lang po namin
ng aming team ang pamilya ni Nanay Ofelia kung sakali man po napiliin nilang magsampa ng kaso. Opo, ma'am. Anytime po, ma'am. Welcome po dito, ma'am, sa Legazpi City Police Station. Maraming salamat, Sir Gilvin Pataksil, ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Maraming salamat din po, ma'am. Salamat po. Okay. Nanay Ofelia, napakinggan po natin si Sargento Pataksil. Parehas po kayo may karapatan na magsampa ng kaso dahil nakikita po sa video, parehas po kayo nasaktan. At syempre, ang advice niya po ay mas mabuti, mas mainam na magkaroon na lang po kayo ng pagkakaayos para naman po ay magkaroon po kayo ng peaceful na pagtitinda. Ano po yung decision niyo sa muli po, Nanay? Kung ako talaga, diretso talaga po ako dahil nakulugan nila po ako. Ang gawas po nilang tinaram po, puro po kasunungalingan. Nakikita po sa CCTV kung ano ang ginawa po nila sa kuya. Tapos ito pong sinabi niya, sinampal siya. Sige. Nakita po nila kung ano ang ginawa nila sa akin. Sa CCTV, kung anong ginawa sa akin, nakikita sa CCTV. Kung ang sinabi nila po na sinampal siya ng asawa ko, hindi po yung totoo. Kasi, inano lang yung kamay niya, parang ginanon lang. Anong masasabi niyo po, Nanay? Hindi po yung totoo. Sige po, magsalita po kayo. Pwede po ako magsalita. Sige po, Nanay. Sinampal niya yung anak ko, tapos yung anak niya, inalo yung anak kong tumboy ng kiloan. Paayos po ng mikropono, Nanay. Dito po. Tapos paano pagsabi ng sinungaling kang Pero tindigan po kayo, Nanay, na yung anak po ninyo ay talagang lagi yung sakit din. away dito, madam. Opo. Nanay, sa huli, yes, partner. Ay parang sa pakikinig ko dyan sa usapan na yan, parang walang pag-asang magkasundo, partner. Yes, partner, mukhang hindi talaga sila magkakasundo dahil etong nagre-reklamo ay talagang naninindigan na talagang siya ay nasaktan. Eto naman si Nanay, etong inireklamo, naninindigan din na yung anak niya ay nasaktan din. Okay, kung ganon, partner, sasamahan na lang ng ating team sila para makapagsampa ng kaso sa isa't isa kung ayaw nila magkasundo. Yung isang panig mag-file ng reklamo, yung isang panig ganun din. Opo. Pero sa uling pagkakataon, Nanay, sige po, baka gusto niyo po kanina po humingi ng tawad si Nanay, kayo din po, Nanay. Totoo po yun, nasampal ako, madam. Hindi po gawa-gawa ang sinasabi namin. Totoo po So, yun. naninindigan na lang po kayo naman na po, kung ano madam, po yung na magiging desisyon nila, haharapin nyo na lang po. side lang nila ang importante. Ano Okay. yung side namin? Sige po. Total, nakausap na rin natin ang desisyon ng Palpay Public Market na kung ano yung magiging desisyon ninyo, ang kagustuhan ni Albany Public Market, separate peace and order dito sa palengking ito. So, Okay. bayan na lang natin, partner, kung ano ang magiging desisyon ng Okay, partner. Sige. Sige, maraming salamat, partner. Babalikan ka namin mamaya lamang, ano? At yan ang reklamong ora mismong tinugunan at inasikaso, binigyang aksyon mula sa Barangay Banyo, Legazpi City. Sa pagbabalik ng matapos pagtangkaan sa inyong buhay ang ating ora mismo. Abangan. At para naman sa ating mga masigil na taga-subaybay, manood lang kayo kasi bago matapos ang aming programa, ay pipili kami ng isa na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Kasama ko ngayon ang ina na si alias Lenny, ang ina ng dalagang naghihingalong isinugod sa ospital nito lamang ikasyam ng Abril matapos itong makitang nakabigtina sa kanilang banyo. Magandang hapon sa iyo, Nanay Lenny. Pakilapit lang po na mikropono. Magandang hapon po sa inyo. Mabuti man po. Pakilapit lang po. Mabuti man po. Okay, kumusta po yung kalagayan po ng anak po ninyo? Ano po, mabuti na ngayon po. Oo. Nalaman niyo ho ba kung ano ang dahilan, bakit ginawa ito ng anak ninyo? Hindi ko po alam. Para lumabas ako ng 5 ng hapon. Tapos umuwi ako, mga 6:30. Tawag ako, wala man sumasagot. Tapos po, yung apo ko na, 3 pumunta doon sa CR. Akala na Pakilapit lang. Naliligo lang yung anak ko. Pakibaba lang. Hindi nila na pinansin. Tapos wala man tapos pumunta ako sa ginanon ko yung kortina. Nakatali na po siya ng yung belt. Sinturon. Opo, Okay. wala na siya po ning Bago po mangyari itong incidenting ito, may napansin ho ba kayo na kakaiba sa mga kinikilos niya or mga sinasabi niya? pag gabi Pakilapit lang po, Nanay. pag gabi na mga alas 2 sa gabi, kinita ko po saan sa tulugan niya. Nagsusulat pa po siya. Ito po yung pinangyarihan, Nanay. Yan yung nasa video, yan. Oh. Yan po yung ginamit na belt. Opo. Amo yan. Ayan ang CR namin. Okay. Opo. So, nag-aaral po itong anak ninyo? Opo, grade 10 po. Grade 10. Ilang taong gulang? 18 po. Mag-19 na ngayon, May. So, wala naman kayong napansin na medyo kakaiba?
Wala man po. Sa kinikilos niya, hindi naman siya parang natutulala bago mangyari. Hindi po. Kumakain naman siya na Opo, maayos. kumakain siya. Okay. Sino po ang madalas niyang kasama? Kasama niya Pemi po yung apo ko na. Okay. Ang 13 ang edad. Okay. Yung- Sa pagtatanong-tanong niyo ba, mayroon ba siyang nakaaway sa school? May nambubuli ba sa kanya? O may umaaway ba sa kanya? Wala man po. Mm. Wala man ang sinasabi sa akin. Okay. Tapos, nagsabi pa lang. Pakilapit lang po, nanay. Nagsabi siya pa lang sa isa kong anak, hindi siya nakaano ng nung umor ko niya sa school. Mm. Parang napagalitan siya nung teacher. Mm. Hindi niya na amo lang yung nalalaman ko. Okay. Ito bang anak ninyo ay matalino or honor student? Hindi man po wala siyang O wala man? honor. Oo. Yung asawa po ninyo, nasaan? Nasa Bisaya po, iwalay na po kami. Iwalay na kayo. Ilan po lahat ang anak ninyo? 8 po. 8. Pang-ilan po ito? Bunso ko po. Pang-8. Oo. Okay, matagal na kayong hiwalay? Ang 2017 po, nag-asawa man siyang iba doon sa So, Maynila. kayo na lang po ang bumubuhay ng mga anak po ninyo? Opo, yung mga anak ko doon sa Maynila, kahit may asawa na, minsan binibigyan kami. So may mga asawa na kasi bunso ito, 18 anyos na. Ibig sabihin, yung mga nauna sa kanya, may mga pamilya na. Mayroon pamilya, so iba hindi, nagtrabaho. Minsan, binibigyan man kami ikadalawang linggo, bibigyan. Kahit kaunti, nagpasalamat man ulit po ako, sir, na natutulungan man po kami. Okay. Opo. Pakilapit lang po, nanay. Okay, so pagkatapos po ng insidenteng ito, sinugod nyo po sa ospital. Ano po? Opo. Okay, sabi nyo na nagpapagaling na ngayon. Nakausap nyo na ba yung anak ninyo? So, anak ko. O itong nakausap nyo na ba? Nakausap ko na kagabi, tapos yung isa kong... Ano pong napag-usapan nyo, nanay? Ano Sabi pong ko- naikwento niya? Sabi ko... Siyempre, tatanungin mo siya, Opo, bakit niya ginawa? Tinanong ko, bakit ginawa mo yon? Hindi man kuno niya alam po. Tanong Wednesday, nandun siya. Para siyang, hindi siya nakakilala ng mga, pati yung mga nurse. Tapos yung niya, Pakilapit lang po, nanay. yung suwero niya, ginaganyan niya. Hindi niya alam. Okay. Nung linagay na siya sa ICU, pa siya kanina, tapos linipat siya. So, nakausap mo yung anak mo, ang sabi, tinatanong mo siya kung bakit mo niya ginawa, ang sagot niya sa'yo, hindi niya alam. Hindi niya alam po. Oh. Umiiyak pa siya kanina po, ako pumunta dito. Hindi pa siya Okay. yan. Ano po yung sinabi pa niyang iba sa inyo? Wala man sinabi niya na hindi man ko niya alam yun. Okay. So ngayon po, nanay, lumapit po kayo at dumulog po dito sa programang ito ng Ako Bicol ni Congressman Saldico. Opo. Ano po ang pinakakailangan po ninyo at gusto po ninyong hilingin? Gusto ko po, naghingi ako ng tulong. Pakilapit lang po, nanay. Nagiling lang akong tulong. Siyempre wala man akong malapitan ng Ano pong hanap buhay niyo, nanay? Wala akong hanap buhay Hanap sa buhay. bahay. So umaasa lang kayo dun sa mga padala? Mga anak ko, kahit kaunti, natutulungan man ulit ako. So ang kailangan niyo po yung panggastos-gastos? Opo, panggasto ko sa kaysa ospital. Yung mga Yung mga yung gamot. Okay. Oh. Okay. Nanay, para mabigyan solusyon ang inyong problema at alalahanin, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Binibining LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon. Yes, so good afternoon, Sir John. Opo, Ma'am LB, kayo ba'y nakausap nyo na or napuntahan nyo na po ba itong dalagang naisugod sa BRHMC dahil sa pagtatangkang pagpakamatay? Actually, nasa recovery period na po siya, Sir Jos. Mm-hmm. And then waiting po tayo sa bill ng pasyente. Huwag po mag-alala si nanay dahil sabi po ni Kong Jill, sagutin daw po natin yung lahat ng magbayaran dito sa ospital. Ayun. So, ibig mo sabihin, wala nang poproblemahin si nanay sa mga babayarin dyan sa ospital sapagkat sasagutin na yan ng Ako Bicol ayon kay Kong Jill. Yes po, and then yun din po ang sabi ni Boss Salvi na lahat na nangangailangan ng tulong kung kailangan i-zero balance natin. I-zero balance po natin yan dahil napakalaki po ng fund na binibigay ni Kong Sally dito sa atin sa BRSMC. Okay. So wala po pag pumagalala si nanay, sasagutin po natin ang hospital bill. Huwag po siya mag-isip. Huwag na siyang mag-alala kung saan kukunin yung pambayad. Dahil tayo na po ang bahala. Okay. O nanay, narinig nyo. Sagot na po ng Ako Bicol yung inyong mga babayarin dyan sa ospital at yung mga proseso dyan sa ospital. Wala na ho kayong dapat isipin. Maraming salamat po na maraming salamat sa inyo lahat dito. Opo. Ma'am LB, maraming salamat sa iyo, Ma'am LB. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Yes po, thank you, Sir Joe. Sa buhay po tayo lahat. Ako Bicol at sa Tapang Oral mismo. Okay. Nanay, bukod po doon sa sinabi ni Ma'am LB
na sasagutin ng Ako Bicol yung mga babayarin sa ospital, meron pa pong financial assistance ang programang ito ni Congressman Saldico at Congressman Jill para po sa inyo, para may panggastos-gastos kayo. Maraming salamat. At maliban dyan, nanay, meron pa hong padalang food packs para may maluluto ho kayo pag uwi ninyo. O anong masasabi nyo, nanay? Maraming salamat po. Gumaan ho ba yung pakiramdam ninyo? Opo. At sabayan nyo lang po, nanay, ng panalangin. At syempre, kausapin nyo lagi yung anak ninyo para wag siya makaisip ng kung ano-anong mga hindi dapat gawin. Ano po? Opo. Kanina nga, kausap ka na, hindi pa ako pumunta dito. Umiiyak siya. Hindi ko naman niya alam kung anong ginawa ko. Tapos nalaman na nung nasa ospital siya, nagwawala siya. Nung parang naano na siya, sinabi ko siya, bakit nag-ano ka, inalis mo yung mga, hindi ko man niya na alam, umiiyak siya kanina, naiyak siya. So sino ngayon na nagbabantay doon? Doon yung isa kong anak na nag-aaral dito sa Legazpi. Wala siya ngayon pasok. Okay. So sige, nanay, ha? Sana makarecover yung inyong anak at gabayan nyo ng maayos. Ano po? Opo. Okay. Mga kaibigan, ito na mga kaaksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa para naman sa maswerteng pipiliin ngayong araw na makatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Balikan natin muli si Partner Remy mula sa Barangay Banyo, Legazpi City. Partner Remy, sino ang maswerteng makatatanggap ng 1,000 piso mula dyan sa location mo? Yes, partner, pipili na tayo ngayon ng maswerteng mananalo ng 1,000 piso. Ayan, partner, tatawagan ko na itong maswerteng mananalo ng 1,000 piso. Tatawagan pa ng iba. Sige. Ayun, sige. At tinatawagan po ng aking kapartner. Ayan, nagre-ring na. Nagre-ring na. Hello, magandang hapon. Yes, good afternoon. Yan, good afternoon po. Ayan, congratulations. Ano yung pangalan at taga saan ka ngayon? Andito po ako, Albay Market. Hello po. Katabi ko, ayan po. Ayan, naging-iwit ako. Sabi kita. Ayan. Yan, partner. Ito na, katabi ko na yung maswerteng nanalo ng 1,000 piso. Ano yung pangalan mo at taga saan? Si Arvin Balbalosa po, taga EMS Barrio, pero dito po ako sa Albay Market. Ayan. So ano yung ginagawa mo dito ngayon sa Albay Public Market? Licensed massage therapist para po sa Albay Market ng mga clients. So, ibig sabihin dito mismo sa Albay Public Market ay meron kang pwesto. Yes po, meron po. Okay. So ilang taon ka na ba dito nagtatrabaho at nagbibigay ng serbisyo sa paraan ng pagmamasahe? Bago pa lang po since January, pero matagal na po akong therapist. Okay. So kayo po ba ay laging nanonood ng Ako Bicol tabang ora mismo? Yes po, saka sumasali rin po kami sa community service ng Ako Bicol pagdating po sa mga massage services po, connected with the yung partner po ng Ako Bicol. Opo. Sir, kanina meron po tayong tinampok ditong reklamo dito mismo sa Albay Public Market. Ano po yung pagkakaalam mo patungkol dito, sir? Naandito po ba kayo nung mga oras na nagkakaroon po dito ng kaguluhan? Nung kaguluhan po, wala po ako. Pero since nandito po ako nagtatrabaho, medyo po narinig ko po kung ano po yung nangyari. Pero siguro kung iano ko na lang po, lahat po tayo nagkakamali. Lahat po tayo nagkakaroon ng miscommunication. Lahat po tayo nagkakaroon ng kasalanan. Pero ang hindi po normal, ang hindi po magkaayos. Ayan. So, lalo-lalo na po, katatapos lang ng Holy Week na inano natin, di ba? So, ang Holy Week nag-remind sa atin na ang pagpapatawad at pakikipagmamahalan sa kapwa ay ang pinaka-importante po. So, para sa iyo, sir, mas gugustuhin niyo po na magkaayos na lang sila. Yun po ang tama at yun po ang nararapat at yun po ang ikabibigay ng kapayapaan po sa atin, lalo na po dito sa public market. Magpatawaran na lang po at kalimutan po kung ano man po yung mga nangyari. Natural lang po yan kasi po dito po sa mundo talagang nangyayari po yan. Opo. Sir, nanalo po kayo ng 1,000 piso. Oh, thank you, praise God. Ano po yung gagawin niyo dito po, sir, sa 1,000 pisong ito? Well, ang blessing po, Ako Bicol, maraming salamat po sa blessing na ito.
Una-una po, ipapadala ko po ito sa aking pamangkin dahil kailangan niya po sa graduation ball. So yung kalahati, ibibigay ko po. Blessing po ito. Salamat po. Praise God po. Ayun, ano po yung masasabi niyo po, sir, dito po sa programang ito at kay Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List? Well, kung ang intention po ng programang ito ay tumulong at magbigay ng extend help po sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa Bicol, pagpatuloy nyo lang po at may God bless you and guide you. Yan lang po. Ayan, maraming salamat sa Maraming salamat din po. sir, and ayan, naway pagpatuloy nyo rin po ang inyong panunood sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, tuwing Biyernes, asahan nyo na ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ay live na magbibigay ng serbisyo publiko sa inyong mga barangay. Kaya abangan nyo lamang at baka barangay nyo na ang susunod naming bisitahin at susunod na Biyernes para mabigyan ng kasiyahan at may mananalo ulit ng 1,000 piso. At sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magpadya sa Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes. Siyempre, mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon hanggang 2:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na po kayong humingi ng tulong sa Action to Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Dive, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong tumulong sa Zone 2, Barangay Pagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Mula rito sa Barangay Banyo, Legazpi City, ako po ang inyong kaaksyon, Remy Araneta Mindone. Maraming salamat, partner Remy. At maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap pa. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga